Punta pala kami ngayon ng motor shop dahil bibili ako ng motor para sa asawa ko. Ayan, bihis na nga pala yung dalawa kong sipitin. Ayan yun, at nagsusosyo siya pang dating, at magkaterno pa yan siya. Dahil sobrang lakas ng ulan sa labas, maghintay muna kami ng hanggang sa mawala yung hanggang sa ayun, ang lakas talaga ng ulan sa labas. Hindi kami makaalis-alis kasi namin pahintuin muna yung ulan kasi magkasakit yung bata, dala-dala namin. Ready na pa naman ang aking bunso. So ayun na nga guys, nandito na nga kami sa motor shop. Nagkapirmahan na nga sila. At ito nga pala ang napili niyo guys. Honda Click version 3. Yan po ang nagustuhan niya dahil yan lang po ang pasok sa budget guys. Okay? Okay lang yan. At least meron, diba? Grabe, super thank you talaga kay Lord dahil makabili na kami sa wakas ng motor. Ayun. Ayan guys, tingin siya sa napili niya guys. Pangarap niya talaga yan yung bumili ng motor. Ayan na. Sobrang likot nga ng mga anak ko. Ay, talaga naman. Parang gusto ko nang umuwi. Kakarating lang namin. Takbo dito, takbo doon. Ay, naku, mga bata talaga. Wow, bago Baby, halika dito. Baby. 85. Pag nagustuhan yung aking video, bakit? huwag niyo pong kalimutan mag-follow. Oh. Thank you. Bye-bye.